Welcome sa MommasKitchenGrabby. Magluluto tayo ngayon ng Canton Bihon Guisado. Okay? Homemade Pancit Canton Bihon Guisado na pwedeng ihain anytime sa inyong pamilya. Pero sa konting salo-salo lang. Not so special, pero ito yung mga typical na pwedeng laging nasa kusina lang natin. So, isa-isayin na natin yung ingredients natin, ha? Meron tayong sibuyas sa bawang. Tapos, syempre, naglagalan tayo ng chicken breast na medyo may gawing picho part. So, hihimayin lang natin siya ng strips. Ito siya. Pero hindi mo itatapon ng buto. Pwede mo pa rin siyang isama para mas malasa. Tapos, carrots, strips. And, siguro, half ng isang maliit na buong repolyo. Strips din ang pagkakaliwa. And, meron tayong chicken stock. So, ito yung pinagkuluan na nila dalawa. Okay? And then, sa pampalasa, sibuyas. Ay, sorry. Pampalasa, paminta, tsaka oyster sauce. And, of course, soy sauce. Ayan. So, ito yung ating gagamitin. 1 kilong pancit canton at 1 pirasong pancit bihon. 1 pirasong pancit bihon. So, yan, okay na yan. Pwede na kumain dyan ng mga 7 hanggang 7 to 9 na tao or 7 to 10. Okay, let's start cooking. Painitan po natin yung ating pan sa oil. And then, gagamit lang tayo ng 2 hanggang 3 tasa ng tubig. Lalagyan natin siya ng soy. Ganyan lang naman. Napakasimple, napakadaling magpakain kapag marami. Basta kailangan masipag ka lang maghiwa. Short lang ng time nakakailanganin. So, start na natin ang ating pag-igisa. Painit tayo ng mantika. Siguro mga 2 hanggang 3 kutsara ng mantika. Yan. Okay, ito na. Yung mantika nyo should be enough. 3 to 4, mga yan. It should be enough to cover yung ating pancit din habang pinakukuluan para hindi siya sobrang mag-dry. So, naglagay ako ng 3 to 4 at I think 4 tablespoons of cooking oil. So, canola oil. So, you can use any oil na meron kayo. As long as kailangan mas masarap ang lahat ng lutuin pag bago yung mantikang gagawin. So, start na natin, ha? Simulan natin siya ngayon sa sibuyas. I always start cooking with sibuyas. Minsan, mas madami yung sibuyas ko. Kasi mas masarap po talagang inileles natin siya ng konting salt pero lumalasa yung ating mga ingredients. Okay, so hindi na natin siya nihintayin na sobrang maging transparent. Kasi ayaw natin na sunog sila plus minsan mahirap yung hindi mo nakukuha yung tamang nutrients ng gulay kapag sunog siya o susunog ang gulay. Yan. So, tamang heat lang. Yan. Hindi kailangan din na overcook ang bawang sibuyas. Pwede na natin ilagay ang ating nalagang chicken na iniwa ay hinimay-himay. Actually, mas madali kung hihimayin ang chicken. Mahihimay mo siya ng strips. So, ito pampalasa lang. Pwede nyo huwag ilagay pag medyo special occasions na ang paghahain ninyo yan. Pero, pampalasa talaga ang buto. So, lulutuin lang natin ang ating chicken. As much
as possible, gusto ko lesser yung salt na ginamit ko. Kaya as much as possible, dinadamihan ko talaga ang paglalagay ng bawang at sibuyas. Ayan. Mag-init kasi sabi ko na sarap magluto ng canton bihon, o just like the link ha. Check nyo itong link na to. Lutuin ng bihon guisado. O kaya naman ay lomi. So check again the link down below kung hindi nyo nakikita dito sa screen. I will help you find out how I cook lomi and Mickey bihon guisado. So this is how I cook. It's a very simple canton bihon guisado. Okay. Ngayon, color ng chicken. Let's add 2 cups of water. Okay, 2. So let it boil. Lalagyan natin siya ng 2 sandok ng soy. I think this one is enough para masama. Mga 5 to 6 tablespoons. 5 or 6, depende sa alat na gusto mo. So, pwede natin dagdagan ng alat mamaya. Tapos, while waiting, dun sa water naman, while waiting na kumulo siya, ilulubog ko ng konti sandali sa water yung ating pancit canton at saka yung ating bihon. Okay, so siguro, allow lang natin siya na mag-boil. Tapos, yung ating pancit canton and pancit bihon, medyo ilubog lang natin siya ng mga, I think, siguro pwede na yung mga 30 seconds or minute para mas madali natin siyang lutuin pa. Nag-i-start na siyang kumulo. Oh, ito. I have a very bad mistake na naman. I have a chicken stock. So, medyo nailagay ko na yung 2 cups of water. But then, kailangan ko lang i-less yung pagkakababa ng ating canton at saka yung ating bihon para enough lang siya. Para enough lang na ano siya. So, let it boil. Sasama ko na rin yung chicken stock para mas malasa. So, eto na yung ating ating binanlawang canton at saka bihon. Dahil boiling na siya, pwede ko nang ilagay yung ating gulay, carrots. And then, just make sure na wash na yung mga gulay before adding them sa inyong mga lutuin. And, lagay ko na yung ating, may isang piraso ng pancit canton na nakulog. Anyway, yan na siya. And then, mas madali kasi siyang i-mix pag medyo watery pa. So, lalagyan ko na siya ng pepper. And a is 2. Ay, 1 to 2 or 3 tablespoons of oyster sauce. So, hindi ko ma-remember kung na-mention ko yung oyster sauce a while ago. Pero we have to add oyster sauce para magkalasa yun. And, if you have atsuete, pwede nyo siyang igisa para magkaroon ka ng atsuete oil before cooking everything. Ayan. Actually, konti na lang yan. So, pwede na natin ilagay. Una nating ilulubog ang ating bihon. Ayan, sa bihon. And then, next is si pancit canton. So, ayan. 1 kilo of pancit canton. We have to lower the heat.
tayong abang na soy dito, just in case medyo matabang pa siya. Pero with this one, lower lang natin yung heat. Tapos cover natin for 6 minutes. Para maluto siya ng konti sa mainit na tubig. I hope you enjoy watching Mommas Kitchen Grabby. And if you like this video, please like and subscribe. Subscribe. Ayan, subscribe. Ngayon, ang gagawin naman natin, haluin na siya. Para hindi siya tuluyang matuyo at hindi ma-overcook ng ating gulay. So, ayan. Ayan. So, nakikita nyo medyo watery pa siya. Or gisado o our gisadong Canton Bihon, Pancit Canton Bihon is almost done. Luto na yung ating mga pansit. Hintayin na lang natin na medyo okay yung kanyang pag-blend ng mga pansit. Sawag sa kanya, already ready siya. Okay, so I think I need to add some soy. Ayan. While meron pa siyang natitirang konting water, so nilagay ko na lahat. Maging even yung tasting. Ngayon, pag feeling na ganyan na siya, hinaan nyo na yung apoy. Okay, so kung nagustuhan nyo yung video natin for today, please like, share, and subscribe to Mommas KitchenGrabby. And thank you for watching. Ayan. Okay, it's time. Ayan. Okay. Pag nalasahan mo na yung lasa ng pansit, okay na sa'yo. So, niluto ko siya for I think less than 30 minutes. So, instead of frying, mas makakamura ng konti. Medyo marunong ka lang mag-luto. So, follow the simple recipe. Simple steps that I have. Makikita mo, you'll improve soon in cooking pancit bihon. So yan, nakikita nyo siya medyo hindi siya dry. Tapos, it is best to serve hot with calamansi. Okay, thank you for watching, and for more updates, please keep on watching Mommas KitchenGrabby. Subscribe, like, and share. Bye. Thank you.